am the bravest boy in Northern Vale. You have slain an enemy. Paano nga ba ang tamang paggamit kay Popol and Koopa? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin kung bakit hindi ka na makakagalaw kapag nahuli ka ni Popol and Koopa. Kasama na rin yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Sa mga gusto sumali sa ating giveaway, hit nyo lang yung like, share at subscribe. Tapos i-comment nyo yung ID number nyo tsaka in-game name. Tapos skin or hero na worth 500 diamonds. At ang pinaka-importante, dapat matapos nyo yung bawat video. Bubunot ako ng 4 na mananalo at i-announce ko yun every first week of the month. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Okay, let's go! Sa laro na to, ito yung emblem na gamit ko. Assassin emblem, tapos movement speed, physical pen, tsaka bounty hunter. Maganda yung bounty hunter kasi kayang kumil agad ni Popol and Koopa. Pwede ka rin naman mag marksman emblem, pero mas gusto ko yung assassin emblem dahil sa magiging item build natin. Mapapansin nyo rin na retribution yung kinuha kong spell kasi hindi naman ako basta-basta mapapatay ng mga hero na kayang humuli sa akin. Pero kung kaya kang huliin ng kalaban, pwede ka mag flicker o kaya naman purify. Sa laro na to, 1-3-1 yung laning namin. Pero tutulungan muna ako ng nana na kunin yung red buff. At dahil yung laro na to is pagkatapos ng update, kaya yung iba hindi pa alam kung paano gamitin yung mask. Mapapansin nyo, yung dalawang support bumili agad ng mask. Kung hindi sumama sa kanila yung nana, mas tatagal yung gold at XP nila. Kailangan nyo tandaan, gagana lang yung mask kung merong isang pinakamababang gold at XP. Kung pareho ng gold at XP yung dalawang nasa dulo, hindi gagana yung mask. Kaya dapat magka-gold muna yung isa sa kanila bago bumili ng mask. Pagdating naman kay Popol and Koopa, mapapansin nyo third skill agad yung nilagyan ko. Napaka-importante ng third skill ni Popol and Koopa para mas madali ka makapatay. Maliban doon, magandang gamitin yon para magkaroon ka ng vision. At dahil nakikita ng kalaban yung trap na yon, kaya mas magandang ilagay yun sa mga bush. Kapag natapakan nyo ng kalaban, may stand sila ng 1 second tapos 4 seconds slow. Sunod na kailangan mo tandaan kapag gumagamit ka ng Popol and Koopa, pwede mo gamitin si Koopa para maharas yung kalaban. Okay lang kahit mabawasan yung buhay ni Koopa. Kasi after 5 seconds nang walang umaatake sa kanya, magre-regen lang yung HP niya. Pwede mo rin gawin yun sa mga tower para mas madaling mabasag. Ipapatank mo sa kanya, tas bago siya mamatay, pabalikin mo para mag-regen. Sunod, kailangan mo tandaan na kapag nag-level 4 si Popol and Koopa, kaya niya nang mag-solo kill. Dahil yun sa hindi na makakagalaw agad yung kalaban. Makikita nyo dito, pag level 4 ko, igugo ko na agad yung Sylvana. What are you laughing at? I am the bravest boy in Northern Vale. You have slain an enemy. Go! Kung titignan natin ulit yon, pagtapos ko gamitin yung ulti, nag-first kill ako tas naglagay agad ako ng trap. Napaka-importante ng trap na yon para hindi makagalaw yung kalaban. Tapos ginamit ko rin yung second skill ko para ma-knock up yung kalaban para hindi na siya makagalaw. Kung buhay pa rin siya doon, meron pa akong first skill para ma-stun ulit siya. At kung meron pang stack yung third skill ko, pwede ko pa siyang ma-stun ulit. Isa pang kailangan nyo tandaan sa third skill niya, nag-i-stack yun hanggang 3 beses. At para mas mabilis magka-stack yung third skill, kailangan i-max mo rin agad yon. Ngayon, papas forward muna natin sa mga boring na parts. Slain. Launch attack. An enemy has been slain. You just blocked my way, dum-dum Koopa. Go request backup. What are you laughing at? I am the bravest boy in Northern Vale. Uh-oh, I'm running out of pranks to play. Koopa is Popo's best friend and only friend. Turtle. Pagtapos ko kunin yung red buff, malapit na mag-open yung turtle. At dahil magkakaroon ng team fight malapit doon, kaya sasama muna ako sa team fight. Initiate retreat. Don't mess with Koopa. You know what? Killing spree. You have slain an enemy. Your team destroyed. At dahil napatay namin sila, ibig sabihin pwede na namin makuha yung turtle.
Kailangan nyo rin tandaan kapag gumagamit kayo ng Popol and Koopa, napakabilis niyang kumuha ng objective. Kaya hanggat maaari dapat kinukuha nyo agad yung mga objective kapag open. Mapapansin nyo dito maglalagay agad ako ng trap bago pa man tumalon yung Ling. Go, Koopa! Bago natin ituloy yung video, gusto ko munang i-shoutout sina Rodwin Thomas Lumapas, Paa Jobber at Cyril Lepro. Kung sinong unang tatlong magko-comment sa bawat video, siya ang i-shoutout ko next video. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Don't mess with Popol! What are you laughing at? I am the bravest boy in Northern Vale. Killing spree! Sa sitwasyon na to, masyado akong naging kampante. Nakalimutan ko na pwede pang bumalik agad yung Ling. At dahil hindi ko napansin na papunta na yung Ling, kaya ito yung nangyari. Request backup! Shut down! Oh! Napatay niya ako pero mapapatay pa rin siya ng Nana. Pero kung meron akong ultimate, hindi niya ako basta-basta mapapatay. Sunod na kailangan yung tandaan kapag gumagamit kayo ng Popol and Koopa, huwag nyo kakalimutang marksman siya. So hanggat maaari dapat makapag-farm kayo. At dahil nasa bot lane yung mga kakampi ko, trabaho ko na i-clear muna yung mid lane. Dahil sa kiniklear ng kakampi ko yung bot lane, akin dapat mapunta yung farm sa mid lane. Maliban doon, kung merong hero sa mid lane, ipupush niya na yon, kaya dapat ako ang mag-defend doon. Para hindi mabasag yung tower tapos hindi masayang yung farm. Pagtapos ko i-clear yung mid lane, kailangan ko na ulit kunin yung buff ko tapos bumalik sa lane. Sunod na kailangan yung tandaan kapag gumagamit kayo ng Popol and Koopa, hanggat maaari dapat gamitin nyo yung second skill pang defensive. Dahil sa walang pantaka si Popol and Koopa, yun lang ang pwede mong gamitin pang protect sa'yo. Kapag ginamit mo yun ng hindi ka naka-ultimate, hindi mananakap yung kalaban pero mabibigyan ka pa rin ng shield. Importante din yung ultimate ni Popol and Koopa. Tuwing ginagamit mo yung ultimate niya, mag-upgrade yung first skill tsaka second skill niya. Yung first skill magkakaroon ng stun, tapos yung second skill magkakaroon ng knock-up. Maliban doon, mapupuno yung HP ni Koopa tapos madadagdagan ng 2,000. Ibig sabihin, kung malapit nang mamatay si Koopa, pwede mo gamitin yung ultimate para mapuno ulit yung buhay niya. Sunod na kailangan yung tandaan bilang marksman, dapat alam nyo ang tamang positioning. Mapapansin nyo dito dahil nasa likod yung Ling, kaya kailangan pumwesto muna ako ng maayos bago lumaban. Nung nakita kong wala ng kalaban kayang humuli sa akin, tsaka na ako lumaban. Back up! Don't go away! Our game isn't over! You have slain an enemy! Double kill! At dahil napatay ulit namin sila, ibig sabihin pwede na naman kami kumuha ng objective. Pagdating naman sa item build, ito yung item build na tingin kong bagay kay Popol and Koopa. Kailangan nyo tandaan lahat ng item effect na gagana kay Popol, gagana rin kay Koopa. Maliban lang sa jungle at roam item. Pwede mo rin tanggalin yung jungle item dahil nga hindi yun gumagana kay Koopa. At pwede mo rin palitan yung huling item ng ibang defensive item depende sa sitwasyon. Boring! Uh-oh, I'm running out of turret is under attack! Mapapansin nyo dito merong team fight sa top lane tsaka sa bottom lane. Ibig sabihin walang magde-defend ng mid lane. Kailangan nyo tandaan priority nyo dapat objective, hindi team fight. So pagkatapos ko bumasag, tsaka lang ako sasama sa team fight. You destroyed a turret! An ally has been slain. Mega kill! Enemy don't mess with Popol! Your team destroyed a turret! Mega kill! Isa pang kailangan nyo malaman is yung stack na nagkakaroon sa ilalim ng HP ni Popol. Para magkaroon ng stack yan, kailangan mag-basic attack ni Koopa. At kapag naka-apat na basic attack si Koopa, yung sunod na basic attack ni Popol magdideal ng 200% damage. Yun din yung dahilan kung bakit maganda yung golden staff sa kanya. Para mas mabilis mapuno ni Koopa yung stack. You know what? Carrying 4 fools to victory isn't easy. They are gonna be so impressed by us, aren't they, Koopa? Turtle resurrecting soon.
These people are so boring! Launch attack! You know what? Don't mess with me! Unstoppable! An ally has been slain. An enemy has been slain. Uh-oh. I'm running out of pranks to go, Koopa! Isa pang paraan para mas mabilis mo mapuno yung stock ni Popol, kailangan gumamit ka ng first kill. Tuwing ginagamit mo yung first kill, mas bumibilis yung attack speed ni Koopa. Don't go away! Our game isn't over! Yo, time to beat them up, Koopa! Go, Koopa! You know what? Carrying 4 foods to victory isn't easy. Monster kill! Launch attack! Don't move! An enemy has been slain! An ally has been slain. These people are so bored! Enemy double kill! Don't mess with me! Unstoppable! Godlike! Monster kill! Double kill! Wiped out! You destroyed a turret! You destroyed a turret! Don't go away! Our game isn't over! Lord resurrecting soon! They are gonna be so impressed by us, aren't they, Koopa? These people are so... An ally has slain Lord! Don't go away! Our game isn't over! Our turret is under attack! Backup! Dum-dum Koopa! Request backup! Don't mess with me! So boring! An enemy has been slain! Uh-oh. I'm running out of pranks to play. Godlike! An ally has been slain. Don't go, Koopa! Beat them up, Koopa! An enemy has been slain. Don't go! An enemy has been slain. Sana marami ka natutunan sa guide na yun. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan kong gumawa ng guide tungkol doon. At dahil tinapos mo ang video, gusto ko yung mananalo sa ating giveaway, sila yung mga nanonood hanggang dulo. Para malaman ko kung tinapos mo talaga, kailangan mahanap mo yung keyword. I-comment mo yung keyword kasama ng ID number, in-game name at skin na gusto mo. Mas maraming keyword, mas malaki yung chance na manalo. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.